it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-in love ako sa kaibigan kong lalaki na may girlfriend noon. Lalaki din ako. And this is my secret file. Ako si Raymond, 19 years old. Nakatira ako sa Sampaloc, Manila. 5'7" ang taas, maputi, at nag-aaral sa Arellano University. Third year college sa kursong nursing. Simula ng klase, nakita ko na naman ang crush ko na si Kenneth. 5'9" siya. Mabuti. At maganda ang katawan. Palibasa, nagji-gym. Ang gwapo talaga niya. Kaso, straight. May girlfriend kasi. First subject, walang professor. Habang kausap ang mga classmates ko, napansin ko mag-isa lang si Kenneth. Nilapitan ko. Kumusta? Parang ang tahimik mo ngayon ah. Sagot niya, wala. May iniisip lang ako. Sabi ko, tara, kantin tayo, gusto mo? Sabi niya, tara. In fairness, mabait si Kenneth. Yun nga lang, palaging tahimik. Habang naglalakad kami papuntang kantina, sabi ko, nga pala, gusto mong mag-rent ng apartment? Naghahanap kasi ako ng ka-share sa renta. At sumagot siya ng, magkano ba? Gusto ko na din kasi mag-apartment or dorm. Nakakapagod kasi ang biyahe. Taga Cavite pa ako. Sabi ko, 8,000 ang monthly. Tag 4K tayo. At sumagot naman siya ng, o sige, itatanong ko muna kung papayagan ako. Pagkatapos namin kumain nun, klase uli. Uwian na. Pagkadating ko sa bahay, nagbihis na ako at humiga. Sa isip-isip ko, ay, sana naging bye na lang si Kenneth. Pero malabo. Varsity siya ng basketball sa school. Tapos 2 years na sila ng girlfriend niya. Kinabukasan pagpasok ko ng school, absent si Kenneth. Bakit kaya? Pagkatapos ng klase, nagpunta kami ng classmates ko sa mall. Pagpasok namin, ay, di ba si Kenneth yun tsaka yung girlfriend niya? Tanong ko kay Kay. Sumagot naman si Kay, oo nga no, kaya pala hindi pumasok, may date sila. Habang naglalakad kami paakyat sa second floor, bigla akong nawalan ng gana. Sabi ko, Kay, uwi na ako. Sumama yung pakiramdam ko. Sumagot lang sa akin si Kay ng, ganun ba? Kararating lang natin ah. Sige, ingat kapag uwi. And then pag uwi ko sa bahay, tinext ko si Kenneth. Sabi ko, Tol, pinayagan ka na ba doon sa apartment na sabi ko sa'yo? Ilang oras na hindi pa rin siya nagre-reply. Hanggang sa ayun, nakatulog ako.
Sumunod na araw, after class, nakita ko si Kenneth kasama yung ibang varsity players. Bigla niya akong tinawag. Raymond! Lumapit ako. Yung apartment nga pala, pinayagan ako. Kailan tayo lilipat? Sabi niya. Sumagot ako, next week Tuesday para walang pasok. Sumagot naman siya ng, sige, pasensya na pala kung hindi ako nakapag-reply sa text mo ah. Wala akong load eh. Sabi ko, okay lang yun. At sabi niya, o sige, may practice pa kami. Tumango na lang ako, sabay ngiti. Tuesday na. Magkikita na kami ni Kenneth para lumipat sa apartment na tutuluyan namin. Magkikita kami sa fast food, yung may bubuyog, sa tapat ng LRT Legarda Station. Sabi ko, ay, dami mong dala. Tara na, para makapag-ayos pa tayo. Habang naglalakad kami ni Kenneth papuntang apartment, sabi ko bigla, dalawa yung kwarto sa second floor. Tapos CR, sala at kusina sa baba. Tumango lang si Kenneth dun sa sinabi ko. Pagdating namin sa apartment, kanya-kanya kaming ayos ng gamit. Gabi na kami natapos mag-ayos ng sari-sariling kwarto. Hanggang sa inalok ko siya ng mag-dinner muna kami sa labas kasi nagugutom na ako. Sumagot siya ng, ligo muna ako. Pinagpawisan ako, kabubuhat ng mga gamit. Sabi ko, sige ako rin. Pagkatapos mo ako naman para pagkatapos mag-dinner tulog na lang. At ayun na nga, nagsimulang maligo si Kenneth. Habang ako naghahanda na rin para maligo. Habang bumababa ako ng hagdan, siya namang akyat ni Kenneth galing sa CR kasi tapos na siyang maligo. At parang hihimatayin ako sa nakita ko. Totoo ba to? Yung crush ko, nakatapis lang. Kitang-kita yung maputi at macho niyang katawan. May six-pack na abs pa. Machong braso at balikat. Maskuladong dibdib. At yung umagaw talaga ng atensyon ko ay yung nakabukol sa kanya na parang may malaking itinatago sa baba. Nanlambot ang tuhod ko kay Kenneth pero hindi ko ipinahalata. Wala pa kasing nakakaalam na bi ako. Kahit boyfriend at sex sa same sex, hindi ko pa nasusubukan. Kasi hindi pa ganun katagal simula nung tinanggap ko sa sarili ko na ganito ako. Kaya ang sabi ko na lang sa kanya, ang bilis mo maligo ah. Sabi niya, gutom na kasi ako tol, bilisan mo maligo ah. Sabi ko na lang, sige para makakain na din tayo. Binilasan kong maligo at magbihis. Lumabas kami ni Kenneth para makahanap ng makakainan. At para akong may kasamang patay. Akala ko kasi sa klase lang tahimik si Kenneth. Eh yun, habang kumakain, ako na lang nag-start ng conversation. Kumusta na pala kayo ng girlfriend mo, Kenneth? Sabi niya, kami? Ayos naman. Ikaw? Wala akong girlfriend, sagot ko. Nagtaka siya. Talaga? Sa itsura mong yan, wala kang girlfriend? Bakit hindi mo kaya ligawan si Kay? Sabi ko, ay, close friend ko lang yun. Seatmate ko kasi siya, kaya siya yung pinaka-close ko. At sumagot siya ng, ay, tol, huwag kang maingay ha. Nakwento sa akin ni Kay na gusto ka niya. Ligawan mo na. Maganda naman siya eh. Pagkasabi niya yun, sa isip-isip ko, naku, kung pwede nga lang na sabihin ko sa kanya na siya yung gusto kong ligawan, kanina ko pa nasabi sana. Sinabi ko na lang na, talaga, baka nagbibiro lang yun. Sumagot siya ng, mukhang hindi naman tol. Ngumiti na lang ako. Pagkatapos namin kumain ni Kenneth, bumalik kami sa apartment. Pagod.
So ayun, kanya-kanya ng tulog. Lumipas ang mga ilang araw. Inalok ko si Kay. Sabi ko, Kay, wala naman tayong next class, punta tayong gym. May laro daw si Kenneth eh. Pagpasok naming gym, patapos na yung game. Ay, nanalo si na Kenneth. Hanggang sa biglang may tumawag sa akin. Hoy Raymond, pauwi ka na ba? Sabay na tayo. Si Kenneth. Sama ka, Kay. Inuman tayo sa apartment namin ni Raymond. Sumagot si Kay na, hindi ako pwede. Kayo na lang, may gagawin pa ako. Sumagot naman si Kenneth ng, ganun ba? Sige, ikaw ang bahala. So, ayun. Sabay-sabay kaming tatlo lumabas ng campus. Humiwalay na si Kay. Tapos, pauwi na kami ni Kenneth. Tol, daan muna tayo ng 7-Eleven ha. Bibili ako ng beer. Sabi ni Kenneth. Nagtaka ako sa kanya. At nasabi ko na lang na, seryoso ka talaga? Sagot naman niya, oo tol, tsaka wala kaming pasok bukas. Sumang-ayon na lang ako. 10 cans ng beer ang binili ni Kenneth. Tapos sabi ko sa kanya, ay grabe ka tol, patayan ba to? Sabay ngiti. Sagot niya, kaya yan. Mahina ka bang uminom? Bago umuwi, bumili muna kami ng pwedeng gawing pulutan. So, ayun, pag uwi namin sa bahay, sinimulan na namin mag-inom sa sala. 1-on-1. Sabi ni Kenneth, ang bumagsak talo ah. Sabi ko, ay, parang napakasaya mo ngayon ah. Sagot naman niya, nanalo kami sa basketball eh. Sabay ngiti. Hanggang sa napasarap yung kwentuhan namin. Tig-tatlo kaming beer. Tinanong niya ako, kaya mo pa ba? Sinagot ko siya ng, lasing ka na yata eh. At sumagot siya ng, hindi pa ako lasing tol. Okay, huling tig-isang can. Biglang, pag-raise niya nung can, bigla siyang nasuka. Sabi ko, okay ka lang ba? Hindi mo pala kayang uminom ng marami. Pahinga na nga tayo. Atid na kita sa kwarto mo. So, ayun. Parehas kaming gegewang-gewang paakyat ng kwarto. Sabi ko, magpalit ka na ng damit mo. Puro suka. Liligpitin ko lang yung pinag-inuman natin sa baba. Pagkatapos kong mailigpit, tiningnan ko muna si Kenneth sa kwarto niya bago matulog. Aba, nakatulog na siya nang hindi man lang nagpapalit ng damit. Punong-puno ng suka yung damit niya. Naawa ako sa kanya. Kaya naisipan ko, palitan ko yung suot niya. Kumuha ako ng shorts at t-shirt pamalit sa suot niya. Dahan-dahan kong tinanggal ang damit niya. At nakita ko na naman ang maputi at maskulado niyang katawan. Alam mo yung parang model ng underwear yung katawan niya. Sumunod, dahan-dahan kong tinanggal ang suot niyang pantalon. Napalunok ako, pinagpawisan at kinakabahan. Kitang-kita ko yung buong katawan ni Kenneth. Underwear na lang niya yung natitira. At talagang napapalunok ako kasi mukhang malaki talaga yung tinatago niya. Parang minamagnet yung kamay ko papunta doon sa nakabukol na yun. Pero pinigilan ko yung sarili ko. Sa sobrang pipigil ko, hindi ko na natiis. Hindi ko na nagawa. Lumapat ang kamay ko sa ibabaw ng underwear niya. Sa isip-isip ko, pagkakataon ko na to, matitikman ko na yung crush ko.
Hinawakan ko siya. At habang binababa ko yung bagay na hindi naman dapat ginagawa at hinuhubad sa kanya, bumibilis ang takbo ng puso ko. Napaisip ako, napatanong sa sarili ko, tama ba tong gagawin ko? Pinigilan ko yung sarili ko. Umupo ako at huminga ng malalim. Tinitigan ko si Kenneth habang natutulog. Ang gwapo niya talaga. Mapula ang mga labi niya. Unti-unti akong lumapit sa mukha niya. Dahan-dahan. Palapit ng papalapit. Hanggang sa maglapat na ang mukha naming dalawa. Pumikit ako at dahan-dahan kong inilapit ang labi ko sa labi niya. Konti na lang magdidikit ng mga to. Hanggang sa iyon na nga, naglapat ang aming mga labi. Ang lambot ng labi niya. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Hinalikan ko siya. Sinamantala ko ang pagkalasing niya. At habang hinahalikan ko siya, naramdaman kong biglang gumalaw ang labi ni Kenneth. Ay, napadilat ang mata ko sa kakaba. Pero tuloy pa rin ako sa paghalik sa kanya. At bigla ko nalang naramdaman na unti-unti siyang sumasagot sa halik sa labi niya. Mas lalong bumilis ang tibok ng puso ko, pero unti-unti kong inilayo ang labi ko. At habang lumalayo ako sa paghalik sa kanya, para bang may dahan-dahang umahawak sa braso ko paakyat sa aking batok. Ay, ang kamay niya. Bumibigat ito na parang gustong ilapit ang mukha ko sa kanya, dahan-dahan. At muli, naglapat ang aming mga labi. Hinahalikan na niya ako. Kaya gumanti na ako ng halik. Hanggang sa niyakap ko na siya ng mahigpit habang hinahalikan. Pababa ng pababa. At habang nangyayari yun, ay dahan-dahan niyang tinanggal ang damit ko. At doon na naglapat ang katawan naming dalawa. At yun na nga, may nangyari sa amin. Siya ang una ko na lalaki. Pagkatapos ng nangyari, tahimik kami parehas. Nagbihis na ako, bumaba ako sandali para umihi. Pagbalik ko sa kwarto ni Kenneth, nakatulog na siya nang hindi man lang nagbibihis. Ako na ang nagbihis sa kanya. Dahan-dahan lang, kasi baka magising. Pagkatapos ko siyang bihisan, pumunta na ako agad sa kwarto ko. Pagkahiga ako, nakatulog ako agad. Kinabukasan pagising ko, naisip ko agad yung nangyari. Ay, shit! Ano ba tong ginawa ko? Hindi ako makalabas ng kwarto. Hindi ko alam kung paano ko haharapin si Kenneth. Ilang minuto lang ang nakalipas. Ayun na, lumabas na ako ng kwarto. Nakakandado ang kwarto ni Kenneth. Tahimik ang bahay. Ay, ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Buong araw kong hindi nakita si Kenneth. Umalis siya habang tulog ako. Kinabukasan pagpasok ko sa eskwela, first subject wala si Kenneth. Hanggang sa matapos ang klase ngayong araw, walang Kenneth na nagpakita. Umuwi ako sa apartment ng Matamlay. Pagdating ko sa apartment, diretso ako agad sa kwarto. Napahinga ako ng malalim. Nag-iisip-isip at may halong pagsisisi. Sana hindi ko na lang ginawa yun. Nakatulog na lang ako sa kakaisip sa nangyari. Hindi na nga ako nakakain ng dinner. Kinabukasan may klase uli. Pagpasok ko ng room, late ako ng 15 minutes. Andun si Kenneth. Pero hindi ako makatingin ng diretsyo sa kanya. After class, lumapit si Kenneth. Raymond,
Pasensya na pala kung umalis ako last day nang hindi nagpapaalam sa'yo. Tumawag kasi si mama, pinapauwi ako. Sabi ko, okay lang yun. Sumagot siya ng, sa fast food tayo na may clown. May treat. Nagulat ako. Hindi ko kasi in-expect na magiging ganito pa yung pakikitungo niya sa akin after nang nangyari. Inaaya niya pa ako sa isang fast food. Siguro nga, sobrang lasing siya nun kaya hindi niya maalala. So pagkatapos ng last subject, nagpunta na kami ni Kenneth sa fast food na yon. Tinanong ko siya, hindi ka ba uuwi ng apartment ngayon? Sabi niya, uuwi, pero may practice pa ako ng basketball eh. Sabi ko, sige, una na lang akong uuwi. Pagkatapos namin kumain, pumunta na siya sa practice niya. Ako naman, umuwi ng papuntang apartment. Nakangiti na ako, kasi wala nang problema. Mukhang hindi talaga naalala ni Kenneth yung nangyari. Pagdating ko ng apartment, nanood muna ako ng TV habang gumagawa ng homework. Ilang sandali lang, biglang dumating si Kenneth. Umakyat na siya at nagbihis. And then bumaba siya, sabay gumawa ng homework. Tumunog yung cellphone ko. Si Kay, nag-text. Raymond, samahan mo ako bukas sa mall after ng class, may bibilhin ako. At habang nagtatype ako ng message, nagtanong bigla si Kenneth. Raymond, yung about nga pala sa nangyari sa atin nung isang gabi. Sabi ko, bakit? Ano bang nangyari last night? Kabado kong sagot kay Kenneth. Sabi niya, yung sa kwarto ko, bakit mo ginawa yun? Sabi ko, yung ano? Sumagot na lang siya ng, alam mo na yon, huwag ka na magmaang-maangan. Kotongan kita dyan eh. Sabi ko, natahimik ako bigla. Pinagpawisan at napahinga ng malalim. Yung tingin ni Kenneth, parang may halong pang-aasar. Yun ba? Lasing ako nun eh. Sabay ngiti. Sabi niya, talaga lang ha? Sabay ngiti na may halong pang-aasar sa akin. Sabi ko, bakit ka ganyan makangiti? Parang nangaasar ka. Tusukin kita ng ballpen, gusto mo? Sagot niya, ba't ka napipikon? Tumawa na lang siya. Kuha lang ako ng tubig Habang naglalakad papuntang kitchen, bahagyang nagparinig si Kenneth. Hindi mo alam kunwari ka pa. Naglukot ako ng papel, tsaka ako ibinito kay Kenneth. Pagbalik ni Kenneth, tahimik ang paligid. Tulog na ako, Raymond. Maago papasok natin, sabi niya. Sabi ko, sige, tapusin ko lang to, tapos tulog na rin ako. Umakyat na si Kenneth at natulog na. Ako naman, patapos na sa ginagawa ko. Antok na rin ako kaya natulog na rin ako. Kinabukasan may kumakatok sa kwarto ko. Sino yan? Tanong ko habang pikit-pikit pa yung mata ko. Malilate na tayo, bumangon ka na. Nagulat ako. Si Kenneth, ginigising ako para sumabay pumasok. Kinilig ako dun. Teka, sandali. Pagbaba ko, naka-ready na ang breakfast. Nagulat ako. Wow! May sakit ka ba, Kenneth? Tanong ko sa kanya. Sagot niya, niluto ko na lahat. Tsaka tayo na nga lang dalawang magkasama sa bahay tapos magkakanya-kanya pa tayo. Tara, kain na. Habang kumakain, sinabi ko sa kanya na magaling ka palang magluto. Sagot niya, talaga? Okay lang ba yung pagkakaluto ko?
Sabi ko, oo, itlog lang naman kasi to tsaka hotdog. Walang kahirap-hirap iluto. Tapos sumagot siya ng, yan lang naman kasi yung meron sa ref. Kumain ka na nga lang dyan. Pagkatapos kumain, naligo na siya. Habang ako naman nag-aayos ng gamit. After niya, ako naman yung naligo. At pagkatapos nun, pumasok na kami. Sabi ni Kay sa akin bigla, habang nasa school. Uy samahan mo ko mamaya. Sabi ko, o sige. Sabi naman ni Kenneth, saan kayo pupunta? Sabi ni Kay, dyan lang sa mall magpapasama ako kay Raymond. May bibilhin kasi ako. Sumagot si Kenneth ng, pasabay na. Pupunta rin din ako dun mamaya Magkikita kami ng girlfriend ko. Sa Letran kasi siya nag-aaral. Natahimik ako bigla. So after class, pumunta kami ng mall. Pagdating namin doon, naghihintay na yung girlfriend ni Kenneth. Be, si Kay at si Raymond nga pala. Mga blockmates ko. Nga pala, si Jane, girlfriend ko. Pakilala ni Kenneth sa amin. Sa isip-isip ko, ang ganda ng girlfriend ni Kenneth. Bagay sila. Kaya pala siguro sila tumagal ng 2 years. So, ayun. Umalis na si Kenneth kasama yung girlfriend niya. Habang kasama ko naman si Kay, tinanong ako ni Kay, ikaw, Mond, bakit wala ka pang girlfriend? Sumagot ako sa kanya ng, gusto mo ikaw? Biniro ko lang siya. Sabi niya, huh? Sira ka talaga. Ramdam ko naman talaga na matagal na akong gusto ni Kay. Kung ligawan ko kaya siya. Total, mukhang wala naman akong pag-asa kay Kenneth Pagkatapos ng nakakapagod na araw, umuwi ako ng apartment. Wala pa si Kenneth. Mukhang hindi na naman siya makakauwi. Pagkahiga ko sa kama, sabi ko, I'm home! And then, bigla ko may narinig ng, I'm home! Ay, teka, pamilyar yung boses na yun Si Kenneth yun Tumayo ako sa pagkakahiga at sabay bumaba. Ay, may pasalubong akong pizza mula sa kanya. Kinilig ako. Sobra. Kasi si Kenneth ba naman, pinasalubungan ako? Grabe. Ano ba tong nararamdaman ko? Parang nai-inlove na ako bigla sa crush ko. Sabi ko na lang sa kanya, ang bait mo naman, nag-abala ka pa. So, kumain na kami. Hanggang sa biglang nagsalita siya. Gusto kita. Napatigil ako sa pagkagat ko ng pizza. Ha? Gusto mo ko? Sabi ko, gusto kita. Sabi niya. Sabi ko, what do you mean? Sabi niya, basta gusto kita. Yun na lang muna. Pagkatapos ng nangyaring yun, mas lalo pa kami naging close sa isa't isa ni Kenneth. Everyday bago pumasok, pinagluluto niya ako ng breakfast. Minsan kumakain kami sa labas, minsan sa bahay lang. Minsan nagmumukmuk ako pag may date sila ng girlfriend niya. Pero lagi naman ako may pasalubong kapag umuwi siya. At habang lumilipas ang araw, mas lalong tumitindi yung nararamdaman ko para sa kanya. Hanggang sa isang gabi, tabi na kaming matulog ni Kenneth sa kwarto. Kasi nawala ba naman yung susi ng kwarto niya? Gabi na, kaya hindi na niya mapuntahan yung may-ari ng bahay para mahiram yung duplicate ng susi para magamit. Pero natuwa ako ng time na yon. Habang magkatabi kami, tahimik. Nagpapakiramdaman kami pareho. Kenneth, paano kung sabihin ko sa'yo mahal na kita? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, bakit mo naman natanong yan? Sabi ko, yun kasi yung nararamdaman ko sa'yo Sabi niya, talaga? Bakla ka kasi. Sabay tawa.
paano kung sabihin ko sa'yo na nahuhulog na rin yung loob ko sa'yo? Teka. Paano ka ba nagsimulang ma-inlove sa akin? Biglang tanong ni Kenneth. Sabi ko, first year pa lang tayo nun. Unang kita ko pa lang sa'yo, crush na kita. Ewan ko ba? Dati pa lang kasi nagkakagusto na rin ako sa lalaki pero hindi ko na lang pinapansin. Tapos lately, nagiging sweet and caring ka pa sa akin kaya na-fall ako sa kayo. Sabi niya, tagasan ka ba talaga? Dyan lang sa Vicente Cruz. And then, malapit ka lang pala. Diyan ka lang nag-apartment. Sabi ko, maingay kasi sa bahay. 5 kami magkakapatid. Hindi ako makapag-aral ng mabuti kaya naisipan kong humiwalay muna. Tapos naisip kita. Kung hindi kita mapapapayag na makahati sa upa, hindi ko na itutuloy. Kasi gusto talaga kitang makasama. Kaso dinededma mo lang ako eh. Tapos, tinanong ko siya, di ba may girlfriend ka? Bakit ka nagkakagusto sa lalaki? Sabi niya, hindi ko rin may paliwanag. Pag nakikita kita sa eskwela, iba yung nararamdaman ko. Kaya nga nung tinanong mo ko tungkol dun sa apartment, kinausap ko agad si mama para payagan ako. Remember the night na nag-inuman tayo? Alam ko lahat ng nangyari. Hindi lang kita pinigilan kasi gusto ko rin naman. Sabi ko, talaga? Gusto mo bang makipagrelasyon sa akin? Sabi niya, may girlfriend ako eh. Tama na siguro na ganito na lang muna tayo. Pero gusto ko may tawagan tayong dalawa. Sabi nga ni Sharon Cuneta sa commercial, love ko to. So, ayun, love na yung tawagan namin. Nagyakapan na kami. 'Di ba? Ay, okay lang. Sabi niya sa akin, wag mo na lang pansinin yung mga tao sa paligid. So, ayun na. Hanggang sa isang araw, dali-daling lumabas si Kenneth ng pintuan at tuluyang umalis. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Pero alam ko, maayos din kung ano man yun. Para bang may problema siya. Para bang meron siyang mabigat na problemang kinakaharap. Lumipas ang 1 araw, 2, 3 hanggang 1 linggo. Wala pa ring text si Kenneth. Hanggang sa isang araw may kumakatok sa pinto. Dali-dali kong binuksan yung pinto. Pero hindi si Kenneth yung nakita ko. Sino po sila? Dito ba yung apartment na tinutuluyan ni Kenneth? Sabi ko, opo, dito nga po. Sabi niya, ikaw ba si Raymond? Opo, ako nga po. Pwede ba kitang makausap? Sabi niya. Sabi ko, pasok po kayo. Nagpakilala siya. Siya ang nanay ni Kenneth. Hiningi niya daw yung address sa kanya para personal akong madalaw. So nag-alala ako. Sabi ko, may nangyari po ba sa kanya? Hindi na po kasi siya nagte-text simula nung umuwi siya sa inyo. Sabi niya, he's okay. Pumunta lang ako dito para makausap ka. Sabi ko, bakit po? Sumagot siya ng nag-iisa kong anak si Kenneth. At ako ang may hawak ng cellphone niya, kaya ako rin ang nakakabasa ng mga text mo. Kung ano man ang namamagitan sa inyong dalawa, sana tapusin mo niya. Alam mo naman siguro na may girlfriend siya, hindi ba? Nagulat ako sa sinabi ng nanay ni Kenneth. Alam natin na mali ang relasyon ninyong dalawa. Kaisa-isa kong anak yun. Ayokong mabaliwala lang ang pinaghirapan ko at gusto kong magkaapo siya. At isa pa, mga bata pa kayo. Hindi nyo pa alam yung ginagawa ninyo. Sabi ko, wala pong namamagitan sa amin ni Kenneth. Magkaibigan lang po kami. Sumagot ang nanay niya nang, wag mo nang ikaila. Inamin na rin sa akin ni Kenneth ang tungkol sa inyo. Kaya ako pala siya pinauwi noon kasi sumugod ang nanay ng girlfriend niya sa amin. 3 buwan ng buntes si Jane. Magiging tatay na si Kenneth. Mahirap mang tanggapin kasi ang bata pa ng anak ko pero andyan na. Kaya ang pakiusap ko lang sana sa'yo,
Huwag mo na siyang guluhin. Huwag ka na sanang dumagdag pa sa mga problema ko at sa pamilya ko. Nangingilid na yung luha ko nun pero pinipigilan ko. Sige po, gagawin ko po ang gusto niyo. Magiging tatay na si Kenneth. Yun lang yung gusto ko ipakausap sa'yo, sabi ng nanay niya. Sabi ko, sige po, ingat po kayo sa biyahe. Pagkaalis ng nanay ni Kenneth, dahang-dahang umagos ang luha ko sa aking pisngi. Hindi ko na mapigilan. Sa sobrang sakit ng nararamdaman ko, walang tigil sa pagluha ang mga mata ko. Hagulgul ako sa pag-iyak. Bakit ganito yung nangyari sa amin ni Kenneth? Bakit? Parang kailan lang ang saya-saya naming dalawa. Nagkukwentuhan, nag-aasaran. Pinagluluto niya ako ng breakfast sa umaga. Pagising ko, siya yung una nagpapangiti sa akin. Pero bakit ganito? Natapos ang araw nang wala akong ginawa kundi umiyak ng umiyak. Namumugto ang aking mga mata. Nawalan ako ng gana sa pag-aaral hanggang sa nabalitaan ko na lang. Na-drop na si Kenneth. Siguro nga dapat kalimutan ko na siya. Magiging ama na siya. Normal na buhay, hindi tulad sa akin. Pag kami nagkatuluyan, masakit, mahirap. Mahirap tanggapin. Pero kailangan kong ipagpatuloy. Lumipas ang halos 2 buwan. Hindi ko pa rin ganun katanggap ang nalaman ko. Umiiyak pa rin ako gabi-gabi. Lalo na pag nakikita ko yung fast food na may clown. Love ko to eh. Bumabalik ang mga alaala nung magkasama pa kami ni Kenneth. Hanggang sa isang gabi, naglalakad ako pa uwi. May humarang sa aking 3 lalaki. Akin na cellphone mo, pati bag, wallet mo kung ayaw mong masaktan. Wala na akong ibang naisip kundi tumakbo ako. Tumakbo ako pero naabutan nila ako. Pinagbubugbog nila akong... Hoy, itigil nyo yan! Biglang may sumigaw sa hindi kalayuan. Tumatakbo ito papalapit. 5'9" ang taas, maputi at matipuno ang pangangatawan. Pinagsasapak niya yung 3 lalaki na bumugbog sa akin. Nagsitakbuhan yung 3 lalaki. Pagkatapos niyang suntukin ito. Ayos ka lang ba? Wala bang nakuha sa'yo? Teka, ang boses na yun, parang narinig ko na dati. Medyo hilo-hilo ako kaya hindi ko namukaan. At nang mahimasmasan ako, Kenneth? Totoo ba itong nakikita ko? Kenneth? Tinanong niya ako bigla. Wala bang nakuha sa'yo? Okay ka lang ba, love? At doon na, unti-unting pumatak ang luha ko habang kinakausap ako ni Kenneth. Ang tagal kitang hinintay. Hindi mo lang alam kung anong nangyari sa buhay ko simula nung iniwan mo ko. Gabi-gabi umiyak ako. Niyakap ko siya ng mahigpit. Miss na kita. Tumayo ka na dyan, para kang bata oh. Iyak ka ng iyak. Tara na, uwi na tayo. Kinarga ako ni Kenneth. Pauwi ng apartment. Pagdating sa bahay, tinanong ko siya, anong nangyari? Bakit ka bumalik dito? Sabi niya, kukunin sana kitang ninong sa anak ko. Sabi ko, ganun ba? Ilang minuto, nabalot ng katahimikan ng paligid. Hanggang sa bigla akong hinampas ni Kenneth sa balikat. Biro lang, ito naman.
Sabi ko, biro lang, hindi magandang biro yun, oh. Sabi niya, o sige, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Inamin sa akin ni Jane na hindi sa akin yung pinagbubuntis niya. May nakatalik siya habang kami. Ayaw siyang panagutan kaya naisip daw niya na sa akin ipaako yung responsibilidad. Hindi ako pumayag. Ayokong maging ama agad sa batang hindi naman sa akin ang galing. Kaya naghiwalay kami ni Jane. Ilang linggo din yung nakalipas. Ibinalita sa akin ni Jane na papanagutan na siya nung lalaki. Kaya ito ako ngayon. Binabalikan ko na ang pinakamamahal ko. At napakaiyakin kong love. Sabi ko, paano na nanay mo? Pumunta siya dito para sabihan ako na iwasan ka na. Sabi niya, yun ba? Alam ko yun. Sinabi sa akin ni mama, nag-away nga kami ni mama dahil dun eh. Pero okay na. Natagalan lang yung pagbalik ko dito kasi hindi niya agad natanggap yung relasyon natin. Pero hindi rin nagtagal, pumayag na din siya. Yung pagluha-luha ko kanina, naiba na. Parang meron na akong tears of joy. Kaya sabi ko sa kanya, hindi mo alam kung gaano ako kasaya ngayon nandito ka na uli. Akala ko hindi na kita makakasama. And then sumagot siya ng, ngayon, handa na ako makipagrelasyon sa'yo. At ayun na. Nagalikan kaming dalawa na parang sabik sa isa't isa. Napuno na nag-aalab na romansa yung gabing yun. And then, pumasok kami sa isang madilim na kuweba. Oo, alam nyo na siguro yun. Hanggang sa isang araw, parehas kaming nakapasa sa exam. At ngayon, registered nurse na kami pareho. Pagkagising ko kinabukasan, wala si Kenneth. Pero nag-text siya ng, "Love, kita tayo maya doon sa fast food na merong clown tabi ng UE." Reply ko, "Bakit?" Reply niya, "Basta pumunta ka na lang." So naligo ako at naghanda para pumunta sa fast food na yun. 1-2 oras na yung lumipas, wala pa siya. Habang iniintay ko siya sa loob ng fast food na yun, napansin ko may pinagkakaguluhan yung mga estudyante sa labas. Nakiusyoso ako. Papalapit doon. Tiningnan ko. Hanggang sa unti-unti kong naaaninag kung ano-ano yung pinagkakaguluhan nila. Biglang bumilis yung tibok ng puso ko. Tumawag kayo ng ambulansya! Kenneth, gumising ka! Punong-puno ng dugo yung katawan ni Kenneth. Nasa labas ako ng ER, hindi ako mapakali. Kabado at pawis na pawis. Tinawagan ko agad yung nanay ni Kenneth. Sabi ko, "Tita, si Kenneth po." Sumagot yung nanay niya na, "Bakit, anong nangyari?" Na-aksidente po siya, nabangga po siya ng kotse. Nasa ER po siya ngayon dito sa UERM Hospital. Pumunta na po kayo. Ilang oras nang nakalipas, wala pa ring resulta. Dumating na yung nanay ni Kenneth at sabi ng nanay niya, "Asa na yung anak ko?" Saktong labas ng doktor. "Dok, ano pong nangyari sa anak ko?" Sumagot ang doktor, "Kayo po ba ang ina ng pasyente?" Hindi naging magandang resulta. "Ha? Dok, iligtas niyo po yung anak ko." Sumagot ang doktor, "Mrs., humunahan muna po kayo." Kumalma ako. Sabi ko, "Dok, ano po bang findings?" Sabi ng doktor, malakas ang pagkakatama ng ulo niya. Dahil doon, may mga namuong dugo sa utak ng pasyente.
at basag ang lower part ng spinal column niya. Comatose na ang pasyente. Unconscious na ang katawan niya ngayon. Dumaloy na mabilis ang luha sa mga mata ko. At hindi ko na napigilang umiyak. Pero may pag-asa pa siyang makarecover, hindi ba? Sabi ng doktor, sa case ng pasyente, maliit lang ang chance. Kung makarecover man siya, magiging gulay na lang siya. Imo-monitor namin siya ng 24 hours. Pag walang pagbabago, pwedeng hindi na magising ang pasyente ng tuluyan. Pagkarinig ko nun, parang sinasaksak yung puso ko. Ang lungkot-lungkot. Iyak ng iyak ang nanay ni Kenneth. Abang ako, tinatatagan ko yung sarili ko. Lumipas ang oras, wala pa rin nangyari. Raymond, uwi muna ako sa bahay Babalik ka agad ako. Bantayan mo ang anak ko sabi ng nanay niya. Pagkaalis ng nanay ni Kenneth, dinala si Kenneth sa ICU. Pumasok ako. Hindi ko na napigilang umiyak. May pumasok na nurse. Nagtanong, "Pamilya po ba kayo ng pasyente?" May nakuha po kasi kami sa kanya. Isang sobre at maliit na kahon. Pagmamay-ari po yata ito ng pasyente. Pagkakuha ko ng sobre at maliit na kahon, binasa ko agad ang laman ng sobre. "Love, happy 3rd year anniversary. Patuloy kitang aalagaan at hindi kita sasaktan. Mahal na mahal kita. Ikaw na ang nagsilbi kong mata, puso at lungs ko. Kaya wag mo akong iiwan kasi mamamatay ako. Hindi natin alam kung kailan hihinto ang oras na nakalaan sa atin. Maigsi lang ang buhay. Mas magandang matapos ng masaya kaysa puno ng pagdurusa." 2 singsing ang laman ng kahon. Sa ibabaw ng singsing may nakaukit na love. At sa ilalim naman may pangalan naming 2. Napatingin ako kay Kenneth. Sabi ko, "Love, gumising ka na. Alam ko naririnig mo ako. Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Please, gumising ka na. Marami pa tayong pangarap, di ba?" Walang tigil ako sa pag-iyak. Kinuha ko yung kamay ni Kenneth. Sabi ko, "Ito yung simbolo ng pagmamahalan natin. Ang daya mo. Ikaw yung dapat magsusuot nito sa akin, di ba? Nakakainis ka." Isinuot ko yung singsing sa kanya. Ganon din sa akin. Sabi ko, "Love, hihintayin ko yung pagising mo, ha? At habang natutulog ka pa, ako naman yung mag-aalaga sa'yo. Ilang beses mo na akong iniligtas. Hindi mo ako pinabayaan at hinayaang masaktan. Ngayon, ako naman yung mag-aalaga sa'yo. Hindi kita iiwan. Salamat sa singsing. Salamat sa importansya na ipinapakita mo palagi sa akin. Hihintayin ko ang pagising mo." At dumating na ang nanay ni Kenneth. "Ano daw balita sa anak ko?" Sabi ko, "Wala pa rin po. Pero mga 30 minutes babalik po ang doktor para malaman kung ano po yung kalagayan niya." "Tita, uwi muna po ako. Babalik din po ako agad Malapit lang naman po yung apartment dito." Sabi ng nanay niya, "O sige, mag-ingat ka." Mabilis ako umuwi. Nagpalit lang ako ng damit kasi puro dugo. At dali-dali na akong bumalik sa ospital. Medyo traffic pero nakarating din. Pagpasok ko ng ICU, tinanong ko si tita, "Ano na po yung lagay ni Kenneth?" Pagkita ko,
Nakatalukbong na ng puting kumot si Kenneth. Nabitawan ko yung mga dala ko sa mga nakita ko. At sumagot ang nanay ni Kenneth. Wala na ang anak ko. At wala kaming tigil sa pag-iyak. Hindi ko na alam kung kaya ko pang magpatuloy sa buhay ko ngayong wala na siya. Binurol siya at inilibing siya. At dumaan ng maraming taon at iniwan ko na ang apartment. Nagpatuloy ako. Tinatagan ko yung loob ko. Sigurado, ayaw ni Kenneth na nakikita akong ganito. Maraming taon na yung nagdaan, marami na nagbago. Pero sariwa pa rin sa akin lahat nung nangyari. 8 taon na yung nakalipas mula nang namatay ka. Ngayon, habang sinusulat ko to, kaharap ko ang lapida mo. Kumusta ka na? Pasensya ka na kung ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob dumalaw sa puntod mo. Marami nang nagbago eh. Hindi ko aakalaing magkakaroon ako ng asawa at anak. Nga pala, 2 taon na kaming kasal ni Kay. Nagkaroon kami ng isang anak. At pinangalanan namin siyang Kenneth. Alam ni Kay yung tungkol sa atin. Tanggap naman niya ako. At hindi ko pa rin hinuhubad yung singsing na ibinigay mo. Itatago ko to habang nabubuhay ako. Miss na kita, love.